Hello everyone! I'm here again. Ayan. Update lang ako sa pangyayari sa aming live here in call. Ayan. 4 months na from August, dumating yung asawa ko. Boyfriend, now his husband ko na. Ayan. From August, so August, September, October, November, December, January. So 6 months na yung husband ko dito sa Pinas. Ayan. May maganda akong update sa inyo. Pregnant na si Inday. Ayan. Siguro 2 months. 2 months na siya. Pregnant na si Inday. Inday Bicolana. Ayan. Ngayon, yun nga, yung asawa ko ay never pa siya nagka-asawa, never pa siyang nagkaroon ng anak. Kaya siya tuwang-tuwa, sobrang tuwa niya ng positive na ako, pregnancy test ako at positive 2 lines. Grabing tuwa niya talaga. First time. Kaya ako, ayan. Sabi niya, gustong-gusto niya triplets daw ang anak namin. Malalaman namin yan sa pag nagpa-ultrasound na ako. Ayan, may bala kami pumunta ng UK ngayong March. Dami ko pang inaayos para sa permanent niya. Napakahirap pa naman kumuha ng ID kasi mapa-change sa status ako. Napakahirap kumuha ng bagong ID. Nagpunta kami sa postal isang araw. Suspended pala yung pagbigay ng ID nationwide. Ko alam kung bakit. Ayan. Na-try ako sa ibang buti na lang. Ewan ko lang kung kasi apply pa lang ako ng passport ko. Kung pwede sa first time na kumuha ng passport kung okay lang walang ID. Kompleto naman ako sa lahat. Marami akong mga valid ID na single pa ako. Sabi dun sa search, nag-search kami sa Google, sa YouTube, na okay lang daw na walang ID yung first timer na pag-apply ng passport. Kasi marami naman akong mga IDs na valid nung single pa ako. Basta daw, hindi pa isang taon na kasal. Okay lang na walang ID. Okay lang na i-present mo yung dating ID. I-try namin ngayong kasi i-try ko ngayong February. Kasi March agora na sinday punta sa UK. Oh my God, my first time. I'm so excited. Doon na rin akong ultrasound, sabi ni husband. Bibili ng para sa kids. Kaya update ko kayo pag ako'y nandoon na. Nag-vlog ako doon sa UK. Ayan happy siya Hi everyone. Happy siya kasi positive na ako. Sa loob ng 6 months niya dito, ngayon lang. Good news para sa kanya.
para sa amin. Alam niyo guys, ako'y may 4 na anak. Pero inaccept niya ako. I'm so blessed talaga. Wala akong swerte sa Pilipino. Ayan. Kusa siyang dumating sa akin. Kusa siyang binigay ni Lord para sa akin. Sobra akong blessed. Sobra akong mahal na asawa ko. Ayan. Update ko kayo guys. Next na vlog ko. Marami kaming plano sa amin dito sa Pilipinas. Marami kaming plano. Update ko kayo guys pag nag-start na yung aming house at aming shop dito sa Bicol. New shop. Big shop. Yun ang plan namin dito. Update ko kayo. Thank you guys. Thank you. Don't forget to subscribe sa aking channel. And please comment na rin if you like guys. Thank you. Bye-bye.